sige mga katawa. Mawa ni mo no, nakaminos ka sa kuha. Kanina pa ako nagdagan-dagan dito ba kasi hinahanap ko yung nagpa-deliver door to door ng grab ng milk tea. Baka ikaw yan? Ina-scam nyo ba ako? Ha? Pinaprank nyo ako? Mga walang kwenta kayong klase ng mga tao. Alam nyo naman may pamilya ako pinapakain tapos ginaganito nyo ako? Nadautan pa yung motor ko kaya nagbaktas na lang ako dito nagdagandagan para mahatod ko na on time yung door-to-door na milk tea. Sa kakakontent-content nyo kahit naapakan nyo na ang pamumuhay ng ibang tao, go pa rin kaya! For the sake ng Diyos! Mga walang hiya talaga kayo, wala kayong mga kwenta ha? Na namumuhay kami ng mapayapa kaming mga rabbit. Ginaganito nyo kami. Hindi porket we're not graduation to college and you are shut down our life. Itigil mo yung pagbibidyo-bidyo mo dyan ha. Baka ipatulpo kita. Ilaparo ko ng milk tea sa imo ang amawa kap na. Huna!